welcome po ulit sa aming YouTube channel. Ngayong araw kami po ay mag-harvest po kami ng mani. Nila Auntie Paseng, dito lang sa kabilang ilog. Tatawid lang kami dito sa ilog yan. Kasama natin ang team BFF. Hello po. Si Auntie Ligaya guys, medyo Nilalamig. daw siya kaya hindi po siya pwede. At saka si Alex, nasa bukid pa, hindi po nakasama. Yan, let's go! Let's go. Let's go guys! Sarap maligo oh. Makulimlim ang panahon guys. Nagbabadya ang panahon. Kalaki yan, oh. Sakak pa naman. Kalong mo. Kadaming mo na. Nagpidibuli tayo kasama. Hello. Guys, may nagpapasalabay. Sabi nyo, ano, nagabulaklak na ang talahib. Hindi man. Kaya maraming nagkakasakit. Ano ba yun? Oo. Yung sabi nila dito sa Batuili, Kuya Ulan, yung bulaklak daw. Pag nalalagas daw, yun daw talaga. Ayun, kadami. Pag nalalaga, sabi naman nila, pag nagbulaklak. Makasama. Last na kasi ito, ubo. Talagang paungrad na. Paungrad. Malapit na ma-harvest. Ang Piligaya, mag-asawa na kayo para hindi na kayo mahilang. Magaling na daw. Kung nag-asawa, hindi na mahilap. Uy, ba't na Wala, ano na to, anin ha? Sana Yung sa atin, wala pang bunga, hindi pa nakalabas ang bulaklak. Sana may taglumos pa eh, no? Bago Dati tayo gabi kahit mag-asingit ko, nakalabas na rin dito sa baryo. yan guys, nagluluto na si Kuya Arnel. Nagawa na po ng Wala pa merienda. kami nagagawa, parating pa lang po kami. Actually guys, nasimulan na nila magbunot nung isang araw pa. Kasi marami nga. Yan ang malinis sa inyo, oh. Yeah. Ba, nilinisan na talaga. Malinis lang pala. Malinis daw yun para sa amin. Malinis eh. Matukal. Sine? Ito na Mas kakangarudo na. mahirap magbunot, Angkal. Agapin na pila. Madali lang daw, sabi ng Team Marfe. Nod! Banit daw kayo. Ayun eh. Ayaw mo na ngayon magbanit ah. Akan sa. Saan? Dito? Ito. Yun. Yun, no? Ilagay mo dun sa malinis kaya si Ate Jo ano lang mag-ano. Iyo. Diyan saan pa to ay? Walang laman. Ito. Lahat na nakikita namin. Sa kanya lahat yan. Lahat yan daw. Wala mang laman na, oh. Linisan namin. Lahat yan daw na yan. Yung pala magdamo lang tayo. Wala na kaming damuhan sa amin. Ne? Wala mang laman, Nel. Yung iba eh. Walang laman ng iba. Dadalawa pa lang yung nabulot mo. Walang laman. Damot alaptaan. Ganun talaga eh. Merong wala. Merong... Meron.
buhay. Ayan o, Kuya Ulan. Ang dami. Oh. Dami. Maganda yung kanya kasi. Mabuhangin. Kadami oh. Yan. Wow. Sarap niyan kahit hindi pa nalaga. Mas gusto ko nga yata na. Mas gusto ko nga yung ano eh. Pakikatay na yung ano dyan, kataye. Yung manok. Ito ang kanilang kubo. Ang cute-cute naman ang kubo ni Kuya Arnel. Oh. Ayaw po magpakita niya pa. Apaw, ba't apaw? Kadalagang tao, apaw ang tawag mo. Bunot tayo ng mais, guys. Ay, mais. Mani. Kami na lang tanggal. Sila taga-bunot, kami taga-pitas. Kami mabinat pa. Kadami oh. Ang dami nga niyan. Ayan. Lilit nga lang. Tingi nga ako. Masimulan ko tikman to, tuloy-tuloy na naman. Kaya isa ko nga dyan. Pwede isa wala. Mabunot na namin Kuya Arnel, namin na. Kuya Arnel, di ba bunot namin sa amin na? Oo. Oy, lugi. Oy. Wala nga ninyo ko nga. Mag-uwi na lang kayo nga road, sabi niya siguro. May bayad. Sana Kadami. Isang puno oh. Yan, oh, kadami. Ah. Oh, isang puno, oh. Ang dami. Wala siyang sakit na. Yung sa atin, nagbatik-batik. talaga itong lupa niya na to. Oh, ang dami niya, no. Ang ganda dito, oh. Kita yung batuili. Batuili. Batuele. Batuili. Ang daming nagbubunot, guys. Mga kapatid ni Auntie Pasing. Mga anak, asawa ng anak. Pag nakaisang sako daw, may isang balde daw kami guys. Hati-hati. Ito yung kay Arnel. Walang... Mag-birthday pa naman na sa Auntie Pasing. Ayun na lang handa mante, mane. Laga na lang tayo. Arawan din tayo palang. Magkano arawan, Kuya Arnel? 200? Arawan. Belated happy birthday po kay Mark Dave Collins. Happy birthday. Happy birthday. Hello baby Emojin. Hello baby girl. Ingat po kayo dyan sa UK. Happy birthday po kay Sir Jacob Almario. God bless po. Happy birthday. Gusto lang din po namin mag-thank you kay Sir Eduardo Libot dahil sa pag-play all po ng aming YouTube channel, aming mga videos. Thank you po. Thank you, sir. Thank you God po. bless po. Kay Sir Tulong po yun. Junjun Supangan. Thank you, Kabagis. Ingat po kayo dyan. Belated happy birthday din po kay Ma'am Edna Lopez. Happy birthday Happy po. birthday. God bless. Salamat po sa panonood. Nood. Daming laman guys, oh, kakatuwa. Bibenta nila to sa sa bayan guys. Bali 1,300 po ang isang sako. Best wishes po kay Macli and Pearl. Congratulations po. Congratulations po. Congrats po. Best Thank you po wishes. sa panonood. God bless po sa inyo lahat. Shout out kay Okay? kay Janine Karigma ng Kanyugan Morong Rizal. Hello, Janine. Hello Janine. po. Keep safe. May-ari talaga nito guys yung anak ni Auntie Pasing. Shout out din po kay Sir Judy Marpuri from Pangasinan. Hello. Hello po. Magalang Pangasinan. Kamusta po? Salamat po sa panonood. Agayatan.
Mag-iingat po kayong lahat at uso po ngayon ang trangkaso. Baka po Kailangan yung mag-vitamin C. at kumain ng mani. Kumain ng maraming prutas. Ayan guys, yan si Kuya Arnel. Siya yung anak ni, panganay ni Auntie Pasing. Siya po yung may-ari dito sa sa may Manian. Yan. Ilang buwan mo to inalagaan, Kuya Arnel? 3 buwan po. Sa 3 buwan po ay talagang matigas na po ang mani. Pwede nang harbisin. Pwede nang harbisin, kaso lang po, minumura ng mga buyer natin. Oh, ilan ba sa isang sako ang benta mo? Benta nila ay bilhin nila. Kwan nun eh. 1.5. 1.5. Ngayon ay 1.3 na lang. Naging 1.3. Naging 1.6 pa dati. Tapos ibibenta nila guys sa palengke. Ganito, 10 piso ang isang ganito. Tapos ang isang sako 1.3 lang nila bibilhin. Tignan niyo yan guys. Isang kipe dito. Yung mga kwan ay Ilang hektarya ba to Kuya Arnel? kwan ito 0.8. Kulang isang hektarya to eh. Malawak din pala. Mga nasa ilang sako yung estimated mo na maani mo dito? Nasa, kung maganda siguro ang laman, nasa 15. 15 bags? 15 kaban. Ay kaban? Wow, dami ah. Dahil nakakuha na ako eh, 4 na kaban na. Ilan din yung ginastos mo dito sa Sa 7,000 siguro. 7,000. Dahil ang gastos ko lang dito yung rotor, 1.7. Tapos yung binhit mo, Binhi ko 3,000. Yung pandamuno na in-spray ko, kung lang yun, 600. hindi na rin. Yun lang ang nagastos ko talaga dito. Saka yung patanim ko 1,000. Hindi naman siya masyadong alagain Ay hindi. Kaya nagkasukalan eh. Kaya naging damuhan mo. Hindi, nung naitanim din na Oo. Ganun na siya. Mas maganda Kuya Arnel lang area dito na sa Mabuhangin kaysa sa Mas maganda talaga lalo sibuyas dito. Ay napakaganda eh. pag mabuhangin pala gusto ng sibuyas. Oo. Ay, yan ang labis talaga eh, sa mga bangkag. Ay, siyempre. Nagsibuyas ka dito dati Kuya Arnel. Oo. Di ba kalaki ng inani ko? Nakamilyon kaya yata dito. Ay, hindi ah. Kunti lang. Si Arnel po ay 5-6. Sakop ba to ng Karayan, Kuya Arnel? Oo. Sakop ito ng gobyerno ng Ilog. Sa Buswang Garibe. Pero Usod yung tawag dito? Nagbubuwis kayo doon sa Ay, wala may-ari. na. tinaniman na. Hindi, walang bis-bis ito. Oo, sa inyo na talaga to. Ay, sa amin talaga to dahil kung kinuha ng ilog ito, sa kanya. Yung ilog ang may-ari talaga. Pero pag hindi, Ay, akin pa rin hanggang pag kuwan. kinuha ng ilog, di sa ilog Pero hanggat napapakinabangan mo sa iyo. Minsan naman guys, nakatenggalang walang tanim. Adi, at least napakinabangan pa nila, Parang di ba? to guys, kinultivate lang nila. Maganda kasi ang sibuyas dito sa kuwan, sa buhanginan. Ikaw nakauna dito, Kuya Arnel. Dito mo ilagay yung kuno Talagang plano ko talagang tamnan kaysa mabakansi lang. Ayun, napapakinabangan. Oo eh. Pero yung sa pagtala, hindi pwede sa ganito? Pwede eh. Dito, tumatama rin ako dito nung hindi nabanlikan to. 100 may gitang ani ko dito. Ang palay. Pero hindi mo na to natatamnan ng palay ngayon. Nabaha nga ngayon kuwan kaya hindi ako nagtanim. Pag Sa tagulan baka sakali. Tagraw. Hindi sa tagaraw. Kuwan si buya. Magabili lang kami ng binhi. Kasi magamahal daw. Ito pag 3.5 daw yata ang binhi. Pag naani na to, mag-prepare ka na ng sibuyas. Oh. Laki rin kasi ang guys, kinikita sa sibuyas. Pag tumama, talagang tama talaga. Paldo eh. Kasi kunti lang gasto si nakakakuan ka.
Diba? Ilang, Bilyon pa nga kinita. Uy. Diba? Sagot mo daw ang isang baboy sa birthday ni nanay mo. ina, Diyos ko po ako. Ito tubig for the birthday ko na. Diyos ko po, Lord. Patawarin si San Pedro. Anong rod katayin mo ay? Pato Birthday ni daw, nanay guys. mo. Pato na lang daw. Wala nga kaming alaga. Magpasok drinks ka na lang rod eh. Diba? Wala pa nga magbili ng mani. Naghahanap Ano ka yun? pa ng buyer. Ay, nagbili rin kapon. 1.5 isang kaban. 2 kaban yung nabinta ko. Pinuntahan ka lang dyan. Oo. Sinuntan na dyan. Nagnina ka ng sibuyas sa ta. May isang red bag ko 2,000 may guide. Sibuyas. Oo, hindi na pinagsisibuya. Oo, may sa red bag lang ka na. Nila ang pagsisibuyas. 2 lang puntan mo dyan. Kung hindi ka maghirap, magyaman. Ganun. Sabi nga yung si Mau, nung nagpa-meeting siya, kung gusto mong magsibuya ay magyaman, magsibuyas ka. Kung gusto mong maghirap, magsibuyas ka rin. Kasi kung nagtama ka ay Talagang yaman ka. nagtanga talaga ka, lalo na daw. Kung mga isang karya, 1 milyon na yun. Yung magandang presyo. Baka gusto nyong mag-order, PM lang po. Per balde, pwede rin po. Kahit pirsalo, pwede rin. Available. Abay. Available. Baila-baila na guys. Eh, baka hindi ko pa mabawi yung gastos ko. Oo nga. Pag pinatagal-tagal mo pa. Ilan pa lang na pagbintan ko? 3,000. 3,000. Ay, meron na rin palang kwan. Pati yung pursalok. May pursalok na rin eh. Di ba nagmani kayo ng tagaraw? May laman niya? Sira. Nagkuran. Kura. Nagkurad yung balat niya. Pero kalalaki ng laman niya, kaya lang yung balat niya Pangit ka talaga kasi ang mani sa mga kalupaan. parang nabulok bagay yung kanya, yung laking balat. Lalo uber siguro sa gulang. Pero hindi naman siya maganda yung loob niya naman. Ha? Maganda rin yung loob niya, kaya yung balat niya ang pangit. Wala si guys, Antiligaya, malungkot. Namatay yung baboy niya guys, yung dalawa. Yung kanyang Natuklaw ng ahas. Kinain ng kobra. Ay, natuklaw Paraan? ng kobra. pinag-ipunan niyang baboy. Kinagat naman ng Yung ahas. nauna, may namatay na talaga siya. Una, balay pangatlo na yon. Bali 3 baboy yung... Hindi, yung una, isa lang namatay. Then sumunod, 2. Pala, ahas ang may gawa. Cobra guys. Kinagat Pero ng nahuli na nila yung ahas. Binantayan nila ng gabi. Yung pala, ahas pala yung kumakagat. Pero bago nila napatay, may natuklaw ulit na manok. Kaya nakatatlong baboy at isang manok yung ahas na yun. Scary bells. Busog na busog ah. pansin ko kanina kapag ng kain pa eh. Mas lahat yung nakakon natin. Nakain na. Mas marami pa yung nakain niya sa nabunot niya. Sarap na. Ilaw pa eh, mamay nagsasakinsan nila. Guys, gusto ko lang pong sabihin sa inyo na pansamantala po muna akong mawawala sa mga susunod-sunod na mga episode dahil kailangan ko pong lumuwas ng Maynila para magpa-check up. Pero babalik din po ako guys, huwag po kayong mag-alala. Next year. Babalik ka rin. Kailangan unahin muna natin ang ating mga kalusugan bago ang lahat kasi ang ating kalusugan ang pinaka-importante sa lahat. Mamimiss ko kayo guys. Bakit? Baka guys, mga 1 week lang yan, nandito na naman yan. Sigurado ko lang. Pag nakuha niya na yung result, uwi na agad. Balik Hindi. Wala, kung payagan ka pa ng asawa mo, oh. Meron talaga pag may asawa, no? Kaya di ako mag-aasawa eh. May nang babawal. Hindi naman binabawalan. Hindi naman ako binabawalan guys. Kailangan, Eh, pinapauwi ka na. siyempre kailangan unahin mo muna yung sarili. Namimiss niya lang yung asawa niya. Ang totoo niya, namimiss niya lang ako. Makasususo, guys. Magkasuso sa malagaya, maya. Madipay lang naggatang si Bibiron.
Ikaw, Je. Kung nag-asawa ka, Je. Yung taga dito lang. Yung taga dito. Para hindi na magluwas, Para ano. Kahit dyan lang daw sa batasan. Pwede na. Pag dyan sa batasan, malapit. Mag-single ka lang ng motor. Nandun ka na. Ba't pa magsingili, magkasama man kayo araw-araw. Dahil late kayo, kayo magbunot. Hey guys, may mga Anong ginamit nyo? Yung tricycle? Alik na, balik plate. yun. Ha? Yung gasolina ng kapon. Ay, ito ko na pala yung Sino ginamit nyo? Hindi. Isang sako na kaya? Uwe, 5 na. May samo ramot. Dami. Akala ko nakalaga na kayo eh. Kain lang kami. Karne yung ginalaga man nila. Nagtakas lang ako eh. Nagtakas nga lang kami eh. Nagtakas lang kami. Tagasan nyo? Nagkakain, sermon ng sermon. Kaya sermon? Kaya pala eh. Nagkakasiguro na ginaw doon. Ibon ko dun eh. Bigla na lang nagalit. Pagdating ni Papang nagalit na agad. Hindi ba nang... Kaya pala nilayasan nyo eh. Bang sirisil lang man eh. Sa bike pwede sa tayo mo. Pero tayo sa peanut. Tayo sa pater. Much later. Merienda guys, merienda. Happy together, guys. Time guys. Lakape nga tayo. Pag-i-plate na nga to. Hindi ka po nga ako. Mga mukhang kape. Ayaw At la? timpla. Bumba? Ha? Bumba? Oo. Tapos yun tayo. Gusto ko mga magbunot. Ano guys, sarap. Fresh, bagong harvest. A few moments later. Inabot na kami ng ulan guys. Bayan, kape tayo. Makaigi pa, yan na naman. Yung garbes? Bagyo mo. Hindi. Garbes yun. Garbes yun. Yung kubo dito maliit lang eh, hindi kami magkasya. Sapon mo kape ito, oh. Ayak ka dyan. Hindi makainom. Kaya kami liniman. Na, malakas pa naman yata yan oh, sa dilim. Abay, lini na. Buti ginda lang yung malaking tayo. So, yun. So, Sarap ng manay guys. Oh. nahala ka rin. Ayoko na mag-kain. Basta ko lang. Kaputi ka rin. Hindi kami makasya sa ano. Payong, pang sakin na eh. Ayun ba yung akin? Peng. Wala naman ako. Ako maligo rin ako eh. Pagbalik na sa lubong na. Paano pa kasi isa dun? Maligo ba kayo sa ilog eh? Hindi. Hindi na makuungar. Wala na. Wala na. Ito. Penge. Isa lang. Dapat isang balde ang yung pamante. Ayan lang mong pagdiro. Wala tayo kung may balde. May balde. Grabe lang yung balde ko sa bahay. Itutuloy ang pagpitas. Dami pa guys. Dami pa. Dami yung laman. Yung iba, ano na lang, no, konti na lang. Ang ganda yung sa ano. Walang upuan ko ay. Eh, napakapak yung ganda. Kadami pa pala eh. Diyan pa sa kabila. Yan. Ang ganda yung sa ano. Hanggang doon nga daw sana sa Talahiban niya, kundi nakakal lang ng tubig eh. Laging bastantes pag sa kati yan. Kung punta mo kayo ng waga? Oo, umaga pa ako punta doon. May kainin siya doon. Saan ang malambot? May nirinda nga siya ah. Malambot ta?
Ewan ko sa kanila Hindi, sila yung nangangay. puting malambot. Ne, dito ako, dyan ako nagalagay. Baliktad na naman. Ay, diyan wag mo ano yan, hindi matigas yan. Sige, Hindi na ko naglalagay. puting malambot. Puting pa. Dalawa kami nagsakati doon. Sino ko sabi mo? Katulong ni Ukap. Ay, katulong ni ano, sila. Ay, sino? Ay, saan ka na bang slap? Yung ginadamo niya sa palay niya. Wala yan, hindi wala mo talaga naman yan. Wala naman. Ay, sino pala kala ko. Ano? Bago pa lang galaman. Daming laman to. Grabe. Masarap magtayo. Kasi kaupo. Tagal? Sakit sa binti. Nagsasalot kasi pag nakaupo. Napagpawisan ng likod ko. Baliktad na muna ko dahil. Isa paano yung bumaw ito, no? Doon pa yung tricycle like. Ay, sino po ang tricycle din mo? Oo. Kahit dali na, ganyan tayo mag-uwa-uwa. Ganda. Oh. Mag-upo kayo dito. Hindi mo ilagay yung ano mo, kaputi mo sa ulaw. Naka-open yung kwan mo. Ha? Pero naka-open yung buke. Nakatayo ka. Tayo. O, isa-isa. O, Alec. Dali, sabay-sabay muna tayo. Ay, doon ka muna eh. O, pila-pila kayo. Ano sa antipaseng? Yung pakonda. O, dali. O, maraming nagre-request, dapat lahat daw tayo. Kaya lang sa Antiligaya wala. Guys, ito na yung ano, request nyo. O, hindi na to practice. Final na. Game. Sabay-sabay. Sabay-sabay muna tayo, tapos isa-isa. Para may kasabit mo rin sa lalamunan ko. Oo nga. 5, 4, 3, 2, 1. Ayun na lang boses ko. Dito ka banda. Ante paseng. Hindi ko alam. Ayoko rin natin. Okay. Oh. Walang pasta. DJ ang nagkanta. Ikaw, para sunod-sunod. Ikaw mo nante. Oo, kamo lang. Oh. Pamulto na yun nante ah. Oh. Oh. Ano ka na day? Wala na yung ano. Oh, Je. Lahat magseryoso. Tawa kasi. Pwede na yun. Oh, Alex. Bakit ako na? O, sige na. Hindi ba ako nakali? O, ikaw. Hindi ah, hindi mo, hindi rin siya kay. Hindi ko lang tuloy malaman ko sa Caught in a bad romance. Oh, Ano pa yan. ito? Kuya Ulan. Kahit baho na. Ano ang alsa ko yung ulan? Oh. Ano pa? Ano, may kasunod pa yun eh. Hindi ko nga alam yun. Oh, yung karing na romance. Oh. Ikaw na mag-drink. Hindi maglabas. Dapat kasi nakabulyon talaga eh. Oh, sige, ibulyo mo kasi. Tayo lang dito, hindi mo ibulyo. Paano nanonood? Sige lang. Yeah, isa muna nga Rod. Oh, ikaw na ulan. Oh, caught in a bad romance. Ting! Oh, ikaw. Wala talaga. Wala kalusay. Akala mo. Naglaglag ako. Oh, ay, so.
Malaglag. Ah, sintonado na. Okay na. Bandan mo to. Okay, ano mo? Sorry, bedroom. Pwede. Oh, Alex! Ikaw na, Lex. Maray ka ako. Marami mong alam. Dili na. Para gayahin ko. Kadami-dami nang nagkanta, hindi mo pa nagaya? Basta sige pe, para wala na siyang may dahilan. Ay, ubo muna natin yan. Baka magsintonado na naman tayo. May paganon pa. Sila may pe sila. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Eh, sabi nga tayo, Kuya Ulan. Kaya ano lang pang pinali. Kaya nga. Kaya daw pinali. Ang pinali maganda. Go! Pinali ka. Go. 5, 4, 3, 2, 1. Oh, wow. Wala pa nga kasi ginatawanan niya. Natawanan niya ako. Oh, go! Hindi, magseryoso na kami. Oh, go na. Mamaya na lang. Walang maya-maya, Alex. Kung nauna ka na kanina, Oh, go! 1, 2, 3, go! hindi kayo magtingin, makinig lang. Ganun lang eh. Oh, go! Puro na rin lang go. 2, 1, go. Go. Go na gang. Go lang go wala. Next time na lang. Sabayan ka na ng kalabaw. Oh, sabi na ang kalabaw eh. Oh, nasa tono rin eh. Buti pa yung kalabaw nasa tono. Kisa ko. Oh. Oh, naririnig niya siguro, kala niya siguro may bulo dito. Ayun yung mic niyo kunyari. Tuloy mo na. Ay, ikaw gintong dapat. Kaya mo na rin eh. Much, much, much later. Kaya natapos din. Itong area namin. Yung area sa kabila, hindi pa. Yung mga nag-aarawan. Ayan guys, oh, may pa-take out yung may-ari. Yam siya. Oo. Yan oh. Ano yan? Nakadalawang kabande yata kami. Sige mo dito yan, dito yan. Mga open mo nga pa. Mga humala. Halo yan, pag mo niya kanya. Halo-halo nga yan. Yan, dumawat. Halo-halo. Tama na yan kuya, ano? Ha? Tama na. Mga laki. Haluan na lang ng pipit. Tama na, Carlin. Ito na kay. Dagan mo ngayon, oh. Dagan mo. Tara na, dalhin yung timba mo. Nagbubunot pa yung mga nag-aarawan. Namimitas. Kasi sino kaputi ba yan? Kaputi at streamer yan eh. Salamat sa pamani. Pa-take out naman eh. Lang namin yung kwan. Oo eh. Okay, thank you Ate Babe. Thank you Kuya po. Ana. Bye-bye. Bye. Ba, ang daming take out ni Alec guys. Pero yung iba dyan mga pipit na. Oo, mali. Hindi na rin nila mabenta kapag pipit. Babaw? Alalim pala ito, sabotin ko na. Maligo ka na. Mag-dive ka na. Kala mo naman. Hindi ligong-ligo eh. Baka mapanaginipan mo yan siya.
Sarap dito, oh, no? Ligo ka man, di ba? Ligo ka? Masarap maglaba dito. Dito, oh, maganda. Hindi mabato. Hmm. Sarap dito. Bilisan mo.